Morning, apa? Saya ke mapangamiman magko, makanti ko, ano yung kalugong niya iba pa niya. Kain kami ng kalabaw. Kalabaw ni Kuya M. Kuya M, San Juan, La Union. Yan, nga bang? Ganda ng sombrero niyo. Nag-aabang tayo ng kumuha siya bim-bim ng tricycle. Yun, tricycle tayo. Ito yung area namin, yan. Ng La Union. Yun. Kain tayo ng kalabaw ng San Juan, La Union. Kuya M. Yan na si Dindi. Yan, sakyan natin. Yan. Okay. Nakalukadan, boss? Nakalukadan? Nakalukadan? Oo. Tricycle kami. San Juan. Kuya M. So, mga polis, mga tropa mo. Jeep. San Juan. Yay! Ano ba? Ito na, Kuya Ems. Tim. Ano ba yan? Ayan o. Kuya Ems. Apa? Kuya Ems. Okay, dito. Kalabaw. Yun o, authentic. May pwesto ni Kuya Ems. Kuya M. Ganda. Itong kalabaw. Oh. Oh. Ha? Ito pala yung mga menu nila. Yan, mali na ta. Nangapoy. Takal din. Ata-ata lang na yan. Takal din. Yan rin. Nawagan mo na ata-ata. Ata-ata. Takal lang pang. Kaila tayo. Saan ka? Pwede ba ito? Papaitan. Papaitan din niya. Papaitan. Yan, papaitan kin sinanglaw. Sinanglaw, sir. May sakit nga eh, din. Papaitan sinanglaw kin ata-ata. Sige, sir. Thank you. Ayun. Yan, so Dinding kumukuha ng sausawan. Sili. Ayan, yung sausawan yan, kuha kayo sa side. Yung. Eto na.
Yes, sir. Sarap, boss. Sir. Ano yun, sir? Ayos. Dahil ata-ata nga kung nada. Yung ata-ata. Nada. Yung sabaw. Thank you. Kaya niyo silang labi. Ano sinang lang yung lapay? Ito po yung sinanglaw. Paano mo nalaman? Parang Mas dark po ito. das dark yung kulay ano? Oh, yan. Ito yung ano, papaitan na. Oh, yan. Thank you ah. Ayos. Ang ata-ata ng Ilocano. Sarap. Hindi maminsan mapay, dahan-dahan. Ayos. Yung ata-ata. Ano ba? Mayat? Ano sa'yo, papaitan? Ito sinanglaw yung walang pait. Ito may pait yan. And ata-ata. Kalabaw. Dilo, kung nyo naman yung nasawsaw na kanina pa. Dilo. Kailangan si asin di katawan. Karniti ko ah. Karnitinwang. Sabaw ba't lang ah? Ano mo? Parang mo lang. Condiments. Uwan na, sabaw na ito ah. Ayos na. Ano ah, tulawin. Di ba yung makasaritan, di mas nan. Tatang ko. Ay, sir. Yeah. Rice mo. Ilang rice? Dalawa pa. Sige, sir. Nagimas din sabaw na rin. Maapaw. Laylayos na eh ha, apo. Natin sabaw ti Kuya M na eh. Okay na. Sige, sir. Thank you. Thank you. In na po ipay, unlimited. Ng bayda ma. Sabaw lang. Sabaw lang ha. Pero tingnan mo yung sabaw niya, umaapaw talaga oh. Oh. Yan ang Kuya M. The best. Yeah, Jem. Ang mga ka. Yung sa akin, ata-ata. Apaw yung ano, sabaw. Shit. Ayos. Thank you Lord ko naman. Thank you, Lord. Kami nga may paunag. Thank you tayo. Sida ka. Ang mga kanti pa, uray niya. Naduga ka. Yes, namin ba ba? Enjoy na. Okay, mas. Background ko, papay. Lazada. Kuya M. Nahaba. Kuwata ma. Harap na yung sabaw. Igop. Mix sa tabilit. Okay nga na. Kita nanti saluyot, teman-teman, saluyot. Dalusan na chance. Ada apa? Tahu. Sige. Ano ka? Yun tanong ko na alam niya. Pares to. Nandun mo lang yan. Ay, baray. Hindi. Sige, basit. Awan sa balit. Balik ka dumawati ko na kulang di fight na. Na yung ulam.
Tawag ko ito pres. Night na puro. Thank you ha. The best talaga niya. Kuya M niya. Pres. Ano yung pres na eh. Kapitan kayo mo ilok dito ha. Ukam. Ayaw pa yun na poy? Ito. Puro. Puro. Ang gagawin ko dyan, isasahalin ko dito. Yan, mas puro, mas masarap. Yan ang style ni Lakay. Naka, ayos. Rice pa, Bim. Ayos. Hindi, mag-rice ka pa. Sugaw. Hmm. Yes. Hindi masinapaw. Minat? Yeah. Aha. Good. Oh. Ano nga papalit? Ayos. Napay-bay. Tanong na lakatang na. Barbaro tayo ng polis niya. Ano tipa yun, sir? Papaitan tas silang dalawa up. Dua nga extra na. Duwang mahap na. Ay, papaitan. Papaitan natin tas silang law. Tas ata-ata. Sol. Tapos dua nga extra. Kailangan kami tinuwang. 345 dito. Tapos, hindi pa daw humingi ng sir. Kuya Em, happy birthday! Nasa Boracay ka ha? Kuya Em. Queen. Ay, birthday niya bukas, Kuya Em. Hindi kahapon. Di halos magkapares pala sila. Birthday din niya, si Kuya Em din pala birthday niya. Nasa Boracay, di ba? Yes, sir. Ay, kahapon, sir, birthday. Yeah. Hindi, ngayon. Ay, bukas. Aba, taga-Tarlac. Sumagaya nga ako. Napapamilya. Galing, kaya, Rivera. Ayan, palitan ko na yung sticker ko doon ha. Kasi nandun yung sticker ko nung last 2 years ago. Tagal na to, I think 4 years ago nandito ako eh. Ito, Ay, lalang ulit. ito may bago ito. Ay, ito, sir. Oh, yung maliit pa yung Ay, dati. Iloko. Wala yata ang pwesto. Balikan natin yung next year. Natin. Okay, ayos. Okay, thank you. Okay ba? Okay na. Tara. Magugong. Hey. Ayos. Bye-bye. Yo. So, tapos na kami sa Kuya M. Punta naman kami sa palengke. Kung meron, hanap kami ng saluyot.